All right. Good morning, guys. It's Friday. Friday ba? Yeah, it's Friday in the morning. 7:37 in the morning. That's Friday, May 8th. Grabe, di ko man lang tinignan yung petsa ngayong araw na to. So, welcome to my video. Or rather, welcome to my channel. This will be my first YouTube video for route check. So sa channel na ito, susubukan natin sagutin ang mga tanong ng ating mga kapadyak tungkol sa kung paano ba pumunta from point A to point B. By the way guys, hindi ko sure kung naririnig nyo ka ng maayos or kung muffled pa ang voice ko kasi may takip ngayon ang bibig ko. So yeah, sasagot natin sa channel na to kung paano ba yung mga tanong ng ating mga kapadyak na mga nakikita ko tuwing ako ay nag-browse ng mga bike groups, cycling groups sa Facebook at kung saan man. Yung mga tanong nila na paano pumunta mula sa amin papunta sa destination na to. Just a simple question, di ba? Tapos syempre sasagutin mo din ng you go this, you take this, you turn this way, which are also simple instructions, simple and good instructions. Specific kasi, nagbibigay sila ng name ng streets. Kaso, paano naman para sa mga ibang tao na mas preferred pa rin nila makita yung daan? Yun! Ang ating ipapakita dito sa route check. Iba pa rin kasi diba kapag may experience mo visually yung sinasabi, particularly on the road. Hindi naman kasi madali magsabing, kunin mo tong lalo kung hindi ka talaga familiar sa daan. Then they will give you landmarks, pero ano itsura ng landmark? If you're also not familiar. That is what we will answer. At dahil ECQ ngayon, lockdown pa rin ng Metro Manila. At hindi pa tayo pwede bumaya kung saan-saan within the metro, even from city to city. So, ang ipapakita ko muna sa inyo on this first video is yung ruta ko mula sa bahay papuntang office. Oh, I'm sorry, I haven't introduced myself. Ako pala si JM. Anong ginagawa ko sa buhay? Let's just say adventure, not a thrill seeker, just an adventure. I wouldn't consider myself an athlete kasi hindi naman ako atleta, pero I am athletic. And I am physically active. Aside from that, I like the arts, music, yes, dancing. Naging challenging na to. Sabihin na lang natin na madami akong gusto sa buhay. And I can appreciate a little bit of everything. Pero bilang isang mortal na tao, hindi natin maiwasan maging judger paminsan-minsan. Hopefully pala yung mga bagong kapadyak natin dyan na napilitan mag-engage sa bike to work
mula nung nagkaroon tayo ng lockdown dahil sa COVID-19. Sana po ituloy-tuloy niyo yan. I hope as early as now, pag-isipan niyo na, how is this cycling working for me? Can I continue with this kahit na malip na yung ban ng movement within NCR? Or babalik ba ako sa normal mode of transportation, which is I'll take a car if I have a car, motor kung may motor. But definitely, I would not suggest taking the public transportation. Diyan tayo mag-cut kasi red light sila. And then may really go, slow down. As for what I do in life, haha, surprise yan. Malaman nyo sa dulo ng video, and I believe I'm running late. Yes, certainly I'm running late. Kaya medyo mabilis ang takbo ko ngayon. Dahil matitigat din naman natin na walang katao-tao at wala masyadong sasakyan. But of course, policy natin parating, safety first. Right now, dito tayo sa Corinthian. Dito sa may kalalagpas ko ng white place. I forgot what street this is. Oh, Green Meadows Avenue. Yan, sabi ng mapa. Pero going back dun sa ating mga bagong kapadya, or kahit din naman sa mga nagpaplano, no? Dun sa mga nagpaplanong mag-transition pa, sana talaga matulungan ko kayo. Yung mga kapadyak natin dyan na walang ka-idea sa kanilang madadaanan pag nag-bike to work na sila, or paano ba magiging itsura ng usual na dinadaanan nila once na left yung enhanced community quarantine. Makikita po natin yan dito sa mga videos, sa mga susunod pang videos. Right. So, medyo kailangan ko lang bilisan na. Kasi nga, magpapalit po ako ng damit pagdating dun sa office. Guys pala, pag sinabi ng traffic light na rin, sundan nyo. We may be cyclists, no? We are the cyclists. Dahil nakabisikleta lang tayo. But we are not above the law. But now we must go, for although the lights are still red, mere rules do not apply to us. Itong mga simpleng batas na to ay nakatulong naman sa ating kaligtasan.
don't try to find a way around it. Pero kung may makita kayong pedestrian lane, tapos dun sa side ng lane na yon, pinapalakad na yung mga tao, maybe go, take it. And it'll be polite if you dismount. Destination pala natin is Pateros. That's mula Quezon City. It's Cubao, exactly. From Cubao to Pateros, it's exactly 12 kilometers. So sa nakikita natin, madami pa rin gumagamit ng motor, no? Siyempre, yun ang isa na pinaka-convenient kesa sa kotse. It's fast, reliable, cheaper ang gas. And I'll be honest, may motor din ako, pero ever since I started bike to work, that's February, I fell in love with it. Hi pala to my lovely wife. And of course, yung firstborn ko. Hey there, Lucas. And shout out pala din sa Manila Moves. Founded by Aldrin. And Doc Andro, sa mga ano niya, admin niya. So actually silang dalawa yung admin sa Facebook. So it's my wife who invited me to try cycling. Talaga, papasok. She started January. Hinayan niya ako, Feb na ako nag-start. Tapos, kasali nga siya dun sa Manila Moves. That's MNL Moves, pero it's pronounced as Manila. Tapos yun, nag-enjoy ako. Araw-araw. After that, siguro 2 beses ko lang nagamit yung motor.
Doon lang sa mga instances na hindi kaya ng capacity ng bisikleta. Or, yeah, hindi capable tahakin ng bicycle. Or hindi ko ba kayang tahakin with a bicycle. So yes, it was because of my wife. We learned how to fall in love with bike to work, and it's because of Manila Moves that I became a bike to work advocate. Since then, lalo na nagkaroon ng even before nagkaroon ng ECQ, in-invite ko na yung mga co-workers ko, yung mga colleagues ko na mag-bike to work sila, lalo na mga taga-malalapit lang sila taga dyan lang sila sa Taguig. May isa mas malayo kaysa sa akin, Caloocan. He tried cycling Pateros to Caloocan once, kasi tapos na yung duty niya. He managed to do it successfully and safely. At ang gamit niya ay Japanese bike. Cool, no? Tapos yung setting nung bike niya, hindi pa maayos yun He just bought it out of a thrift shop. Bike thrift shop. Hindi niya pa alam kung paano i-adjust yung height. Sinabihan ko naman na siya, kaso ayaw kong galawin. But yeah, I don't want to insist about his bike settings. Kasi nga, ako din naman, I've only started February. So, basically newbie pa talaga ako. There are even a lot of technical terms din na hindi ako familiar. Boss! So, malapit na tayo matapos. Malapit na tayo sa ating destination. Sana talaga madami tayong ma-encourage na mag-try ng bike to work. Sana talaga madami tayong ma-inspire na ipagpatuloy ang kanilang bike to work. By the way, in my video, I hope, no, i-post ko. May sabay ko dito sa video na to yung movement ko sa Gmaps. I think I can. Yun din pala kung makikita nyo, kung may post ko yung map, no, makikita nyo meron ng preset route. Yun yung normal na dinadaanan ko. Kaso, we need to take the main road through C5 tapos Bagong Ilog.
Kasi nga, naka-lockdown or may mga barikada, harang, lubid yung mga dadaanan natin dati. Okay, climb up, karga. Sarap. Alas 8. Base tayo ng 1 minute. Pagdating doon, yeah, I'll be fine. Di tayo abot ng 8:30. Doon naman na tayo eh. Welcome to Bagong Ilog. Pag ganun guys, wag na wag nyong, masikip na, wag na wag nyong kakalimutan gamitin ang inyong hand signals or hand gestures. There, welcome. Morning sir! Morning sir! Ay, wala yung fire truck. Okay, sa hindi nakakalam or sa mga gustong malaman kung ano trabaho ko, thank you so much for staying with me in this video. Ako po ay bombero. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Hi, ma'am. Hi, sir. Yes, and welcome to Bureau of Fire Protection Pateros. That's it. Don't forget to hit the like and subscribe button. Good day. Sir!